mga kapod trip! Welcome back to my YouTube channel! Kumusta po ang buhay nyo dyan? Kumusta po? So, it's last day of the week, of the day. So, mag-weekend na tayo bukas, guys. So, day off na natin bukas. So, guys, kain po tayo dito. Meron po tayo ditong pata. Yan, pata. Inadobo ko po yan sa gata. Meron din po tayo ditong pinakbet. May kimchi. Tapos may kanin po tayo dito. Sige, tara kain na. Kung kayo ay nagugutom ng mga kaputrip, kain na. Nadubo ko po ito sa gata. Tapos nilagyan ko na Sprite. Sobrang lambot. Sobrang lambot kasi. Wala. Kamsi. Up. Natin na yan, guys, oh. Tanggal na siya. Lumalambot. Kimchi. So guys, magkakaroon tayo ng Akai's food trip na kimchi. Sarili ko po itong gawa. Kaya ang sarap, guys. Siling labuyo. Pampagana. Sarap, guys, ng bakpot. Ayan, guys, oh. Isang ganun kanyang laman. Ayan. Sa susunod, guys, turuan ko kayo kung paano gumawa ng kimchi. Para siyang lechon. Pagkatapos ko, guys, inadobo to sa gata. Inireply ko. Ang masarap. Kita yung background ko, guys, daming niyog, dami yan bunga, guys, oh. Sarap. Ang aso ko nandiyan na naman sila sa baba. Mag-aantay na naman sila ng pagkain ko, guys. Nanunuot yung gata sa anong baboy.
Mm. Mm. Nagdag. Sili pampagana guys. Sobrang anghang ito kasi labuyo siya. Sarap. Medyo half cook lang guys yung pinakbet ko para may liga ko sa half cook na ano gulay. Masarap siya. Sarap ng ano guys. Wow! Ayun din dito guys, so yung pinakapaa niya. Pinakapaa. Kita niyo guys yung pinakapaa ng baboy. Hello, nalalaglag. Oh, sobrang lambot. Oh, there. Sarap ng timpla. Be wise guys sa pagboto ng mga ng mga presidente natin. Boto niyo yung makakatulong talaga sa bansa natin. So guys, paubos na nga akong pinakbal. Guys, kung magustuhan nyo po yung video ko guys, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share na rin po sa wall nyo sa FB. Para po makagain tayo ng subscriber natin at least 1,000 para maging content creator po tayo. At nung nung Sabado or Linggo, tumulong ako ng isang mama. I'm not bragging na tumulong ako, pero as in durog yung puso ko kasi nakita ko yung isang matanda senior citizen, siguro yung edad nun mga 80 years old na matandang lalaki. Umuulan guys, umuulan. Nagtitinda po siya ng ng kakanin. Napaka sarap tingnan, hindi ka maaawa kasi matanda na siya, pero alam niyo yung lumalaban pa rin siya ng patas sa buhay. Yun yung mga masasarap tulungan na tao guys. And lagi ko nga sinasabi sa ibang tao, masarap tumulong pag galing sa puso. So guys, pag nakamit na natin maging content creator guys, tutulong tayo ng mga taong lumalaban ng patas sa buhay. So guys, busog na po ako. I'm done for today's mukbang. Ingat po tayong lahat, at sa darating na May 9, iboto po natin kung ano yung gusto natin. Pag po tayong masisilaw sa pera kung babayaran yung boto natin, iboto po natin talaga guys kung ano yung sa tingin nating makakatulong sa bansa. Pero hindi naman kasi guys nakasalalay sa presidente ang pag-angat ng buhay. Nasa sayo pa rin yun. Ikaw pa rin ang gagawa ng buhay mo, buhay na maganda o buhay na hindi. Kasi hindi mo isalalay dapat sa
magiging presidente yung magiging kapalaran mo eh. Ikaw ang gagawa nun. Ikaw ang gagawa. So guys, maraming salamat po. Again, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, and mag-share po sa inyong wall. Ito po si Akai's Food Trip, ang iyong lingkod. Salamat, mahal ko po kayong lahat. God bless!